Snowstorm po. Good morning. Ayan. Grabe po ang snow. Ang kapal. Magdamag po to at ngayong buong maghapon din. Ano po ngayon? Mga 7 o'clock. Papunta po ako sa work. Ayan. Grabe ang snow. Hindi pa po napaplow ang mga sidewalk. There. Buhay Canada. Wala naman pong sasakyan doon papunta sa work kasi pwede namang lakarin. Ay. Yan po ang palibot. Yan po yung school. Malapit na ako sa work. Tingnan niyo naman po yung sapatos ko. Boots. Ayan na. Hindi na makita. Sobrang grabe. Ang kapal. Tuloy-tuloy po yan. Kagabi hanggang ngayong umaga. Dapat po na ngayon in person na ngayon yung mga bata sa school. But then they canceled it for today. For today kasi nga may snowstorm. Pero kahit pa man po may snowstorm, tuloy pa rin ang trabaho. Wala po ditong dumadaang bus. Yung sasakyan naman po baka tumirik. Grabe. This snow. Yan. Malapit na po ako. Ayan. Dito po ako nag-work for 14 years. Yan. Heated po yung namin garahe pero hindi na kayanan. Pagpasok ko po una kong nilalabas. Good morning po, second day na ngayong kahapon po yung snowstorm. Minto na po yung snow. Pero as you can see, tingnan nyo naman po, hindi isa lang yung pwedeng dumaan dito sa road. Pag nagdalawahan ay di malaman. Hindi po malalaman kung saan. Paano mapaflow saan matatambak itong mga snow na to. Hindi ko nga po alam kung saan ako dadaan. Yan. Okay. Ano lang po kasi ang work ko is walking distance from my apartment. Sa looban po siya kaya pala hindi na po ako nag-drive kasi mahirap. Holy. Ayan pa rin po. Daanan. Tingnan po ang dinadaanan po yung mga dinaanan na din. Hindi pa po napaplow yung mga sidewalk. Ay, pero wala pa rin po ngayong pasok. Tingnan niyo po yung sasakyan. Paano yung makakaalis? Nandito po ako sa daanan ng sasakyan. Hindi ako makasya.
hanggang gatuhod. Ayan po ang view. Nasa gitna pa ako ng kalsada. Dito po medyo nalinis yung wala naman pong dumadaan sa sakyan pa. At mga 7:30 pa lang po ngayon ng umaga. Napakaganda po ng snow kung titingnan. Pero sobrang perwisyo. Yan, yung mga driveway. Yan po. Kaya kailangan mong mag-shovel. Kung gaano kakapal. Ay. Andito na po ako sa work. Heated po ang garahe namin kaya walang snow. Ayun po yung tita's car. Hindi na makagalaw. Puno ng snow. Ayan. Ayan po, may nagpa-flow. Ang hirap naman. Ngayon, pag plinaw mo, hindi mo alam kung saan madadalhin yung snow. Yun. Oh, igigilid mo. Para lang Hi guys. It's so sunny now, but there's lots of snow still. This is the second day after the snowstorm, and look how much. And this is the schoolyard. There's no school today. We are going tobogganing. But look, oh my god, I did not wear any snow pants for me, and that's Dylan. I'm stuck. Oh my god, I'm stuck. I can't. No, I'm not stuck. I can't walk. Oh, No, this is not good for me because look, my boots is, oh my goodness. Now I'm wet. I'm stuck. In here. Come on. There's a big hill here, but it's in the dog park. It's hard to go there, so we just play tobogganing here in schoolyard. But it's so hard to walk because it's not clean yet. They did not plow it yet. Maybe tomorrow. Yeah. My teeth. Ganda pong tingnan. As you can see, it's all white. Pero for tomorrow, the weather is raining. Rainy po bukas. At magiging putik na po yan. And it's not slushy, madulas. Okay, let's go! Good job!